Thank you. Tawagan na lang po ninyo, Roxanne. Bisuwat ko sa inyong programa. Sa akin na, boy. Tungod kay gusto na ko mapahawan doon, Day. Mingyon ako. 3 years naming kasal. Ni Bobby. Apan wala pa may kabatunugan na tungod kay medyo stressful ang akong trabaho. Nagabiyahe-biyahe manggod ko. Mo nang lisod ko kung magbuntis. Pero ginatiwas lang na ako ang tanang mga trabaho kay nagbalak namin nga magkaanak ni Bobby. Puhon. Wanang gatigom sa kukaron, nagpupahuway na ko, hindi namin maglisod. Every weekend, nag-auli ko sa mua. Hindi sa Davao. Pero pag weekdays, na ako sa out of town. Nanay history ang akong bana nga si Bobby. Season po kayo niya sa una. Apan matod pa niya, lagbag-o na ko na siya. Apan ang maong kabag-uhan, doon na day utlanan. Hinong dami suwat ko sa inyong programa. Dinhi. Kanang ayo rin ka nanay bukas dia dito na tanan kay magbiyayo na pagbiya ko Ga, karong hapon ya ano sa kuno mo ga? Oh lang kabalo biya kanin trabaho na to nga biyahe ato Cotabato ya ato Waracan Valley ato na pugog Cagayan lagbas sa pugod dito sa Buanga Samis ako lang kay siguro sa Pwede din na lang kamo tayo na ng trabaho aga eh. Anong ungon maka nga dili mo dayon? Sa may itong kaunon, Bing, ikaw sa trabaho ng mo dili, sige kag pang-dice diha. Dahil kag mga sakyanan, okay klaro na sakyanan nga imong dahisa kay mahal kayo ang kuhan imong baligya niya, mas patong pa nimo, wala di mo palit. Ano pa? Sa pagka nga nagtuon ba ganit anong bayan sale gani? O gani na nga samtang nagtuon ka, at least natay ato income. E kung ano magkaanak ko, di ba? Kapalo na ba yung karos panahon? Ga, kuha lang Hirap nang magkasakit, magkalisod-lisod na ginoo ko. Ga, kabalang. Ga, ang ako alam ang good kay. Kabalo bito ko nga. Paano mo ko imuha na maganda? Padistansya kag tulog ka dupas ko aming ngahon, baya dahil ko nimo. Ikaw ba? Ikaw na ba dahil giming? Mingaw, maganda ko nimo. Ayun, kay kagulgod, kay ako. Wala di ba ko mag-commute na magkasakyanan, di ba? Saan ba kayo ka nang ato? Oo, asa mga? Tauan mo na importante ito. Abre ram na giyan ka. Kaya ito, palako na dyan siguro ko nimo ka ba? Ay, tanawa. Bato sa kumato. Tanawa mo, basta mo, ayaw sa lagi ka. Maglagot yung kunin mo ba? Tinanoy ikaw kayo. Oo, mutikang na ba dayo ka? Kabalo ka, 2 steps behind, diya sa portahan, mingaw na dayo kunin mo. Wala na. Ikaw ba? Wala yung lagi kayo gagas. Para man sa tuwaga. Ha? Sige na yun na. Sige na. Ang Tanawa pinagawa. ikaw. Adyo kayo. Di ko ni mo kuhan ba? Di ko ni mo. Gilab dyan ba?
Gawa, bis malita gisulod sa niya, garbage bag imong gigaw. Ay. Ay. If you want to, it's okay. If you need to, well, you can run, but you can never hide from the shadow that's creeping up beside you. There's a magic running through your soul. Bagaw? Obo ka na gaw mo na. Bantayin na nga kung paano, ha? Pwede ka na nga. Membro na sa salisigang. Salisi na ba na yun? Nakabalo siyang mulakaw ko, ha? Adarit biya kayo na. Paano ba yung... Kabalo ka kang krabi ka. Abay, kabalo ka tuy, kabalo ka tuy. Krabi kayo ng sus. Sabi ka, gwanta na ko ng tawhana ba? Muna nga. Ako na lang nag-agwanta kayo. Mulay mo patol na ko. Kanaraman kita tawhana. Sige ingon nga nagbago ko siya pero duda jud ko ba? Ano ko na mo ragway kabaguhan? Sigaw. Ako'y bala. Adlokon, matag. Adlokon, ang tanam yung mabanan ni mo. Oy, bala gaw. Gamitan ko nagluhi ka og siyensya. Ako na to. Aralan ni Anong? Grabe man makabuhi. Nong, titira mo, Nong. Bakit pwede ka ba, sir? Oy! Sa dundog, may kanin yung balay di Didya. Dapat yung tanan burag sungkaan. Sige naman nung kagreklamo noon nga mura man ay bayad sa imo. Alam nga na magpasubrahan ako na. Mura man ay nigawa sa imong metro. Doon sa rapid, tihi ka, pwede mo sa bayad ilang. Dumagi, Bi. Ay, wala dumagi. Isip din na siya. Dumagi mo lang na, para na magyaw-yaw. Sige. Sige. Oo. Aya pa. Sumbong din siya ka. Oo, na-spintaos. Ay, kulangan pa di. Ay, makabalik mo siya tadi. Makaigo mo siya tadi. Iba, may asawa siya. Oo, asawa na ko na. Buot mangga. Tara na. Tara na. Bukan, mga nga na eh. Mo din yung balayda. Oo, di da. Gwapo siya, no? Asa mo asawa? Ay, spontano diya. Ulitaw, kurun kayo akong asawa. Sure di, bitaw, uy. Ito, katabato, dahil tuwa ni Juan dun. Ato ang balaod rin dun. Silid. Isa kay, iuna ko ng aircon, ha? Eh, naka Central Park, mong guna ko aircon. Oo. Yan ang kahakday lang. Naagiday didang ni kong bayo. Banas kong gagaw. Bita. Ay, cellphone ring. Videohan ang nabi. Sabi, cellphone ako nga. Singasungay. Hindi mo day. Nagani kayo nabili ng cellphone ni Mario Rick. Kani kong nagamiton. Aptek juga ini. Panas mo. Dala ko ebidensya. Maayo kayo mo, maayo. Maayo juga na yung ungat ng kurantohanan eh. Kwarto na eh.
kwarto rin eh. Ay! Ayaw ba? Saan naman to? Eh, Laksang jagot ko, no? Kaya ito ang balaod din yun. ayaw ba? Saan naman? Litkan di, ah. Litkan ko sabi. Mau pa? Ano kayo? Ano wala dili ka Ay, i-bluetooth i-open mo cellphone i-bluetooth na ko ni. Abi kayo yung banyo ko ba? Kita pa lang kagaw. Wala, accept na. Okay, go. Mulis ako. Mulis ako, ha? Mulis ako, ha? Uli na kani, uli na dito. Bayro. Oh, they smell. Ikaw, labat ka ikaw! What an hour. Wait, bangga kayong namang ako kanyong gipalit yung boxer short ang kikamit. Kita pamilya, ang lugar. Amo, ano ba na yung bal? Sa amo pa yung balik. Kabagang tawa na pag ginagong picture pa yung kwarto gidala. Yang kulo mga muna ko kayo nga mundo nga picture yung kulo. Bantay na siya karoon, bantay na siya katawana ka! Suko na kayo po. Babito! Oh, ga! Agay! Magkakagawa. Sumasala, ga! Uy, sala! Ha? Auto na, ato bang sasamin o pautanay mo kagalingon o kung sa'yo sala? Kung isang patak ka! Kakagdaw to, hanak ka! Ya, isabi. Hindi mo ginalay mo kukulok lang sa to kwarto! Ha? Unsay sala nimo? Babi, unsay sala nimo? Wala man kay sala. Wala daw kay sala, ga! May sala? Agay! Ha? Ayaw kong babe? Ha? Kalbungot di mo? Ha? Sa isa kayo pa na ko lang yung multicam di mo? Hindi pa hindi mo ginala sa kalay? Kasi sabing ni mo na ba yan lang? Anak ay kren nila? Agay! Ayaw ko ka na. Hambog ka to amigo ni mo sa tatang upaw ha? Mang-spray ko dyan. Bisik kakao. Mga tiligan. Tiligan. Nani maho ng laway. Lawas YouTuber. Nagbukod na si YouTuber. Agay! Pakita sa trabaho. Nalalaon pa ko ni mo. Kinaliban ka na ako trabaho magbiyahe. Paki! Kaya mo ba ko? Sa una-una. Karoon mo inala ka. Ay, ba lang ko bago ka? Nagbago bitaw ko. Ang bako si mong kigol. Pauna, bayad ko kwarto karon mahal na mga diri na lang ang lagi. Marangan ako bako. Ano ba yung ikulo ba nga to? Ibong ikulo ba nga to picture? Layas ni. Layas! Gaasa ko Ano kumain mga nga. gawa ko yung labot? Layas! Layas! Layas!
signaong dulanday. Patong na dahil nga okay ra niya nga wa mi anak. Kay aron dahil nga pakapadayon sa siyang inuang mo niya diha pag sa balay talon. Patong na dahil nga di kumukuta sa akong trabaho, di ko kakuta kay gimalas-malas na ko. Patong na nagigdan ako sa akong katri katol na kayo. Dapat yung tigang kuting. Tambagi ko palihog. Inyong suwat magtatampo. Roxanne.